Felicidad sa Mudo ko ba? Confirm ko lang yung address mo, ma'am. Parang hindi ba di West? Fabian. Okay, ma'am, may delivery po kayo, ma'am. Hindi ko po alam kung ano yung delivery niyo, ma'am. Pero naka-address po kasi sa inyo, ma'am. Patat na lang, ma'am, kung tama. Okay, may expected delivery po ba kayo? Wala. Wala namang sinabi sa inyo. Wala namang sinabi. Okay, Bisita ganito na lang, po. ma'am. Ang sabing bisita. Ganito na lang, ma'am, Bisita no? lang. Samahan nyo na lang po ako doon sa likod. Doon, para... Masil Masalupo. Dito na po tayo sa gitna, ma'am. Ayan, sa gitna na lang. Happy ka, ma'am? Masaya? Masaya. Ayan, so good afternoon po sa ating lahat. And syempre sa ating birthday celebrant, wala pong iba kundi si Ma'am Felicidad Evi Zamudio Bugatan. Happy 70th birthday po sa inyo, ma'am. And ma'am, matanong lang kita, ma'am. May idea ka na ba kung kanino galing yung surprise ito para sa inyo? Wala. Sabi lang ako mo. May darating na bisita siya. Darating lang na bisita, hindi sinabi. Sinabi. Alright, so itong surprise din po na ito, ma'am. Malalaman niyo po kung sinong nagbigay niya maya-maya, okay? But before that, ma'am, meron din po silang ipinadalang message na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Okay? Alright. Alright, ma'am. Ma'am, basahin ko na lang po yung message nila. Okay, wait lang po. Ayan, ma'am. Dito na po ulit tayo. Ayan, basahin ko yung message nila, ma'am. Happy 70th birthday, ma'am. Reaching your age today is one of the biggest milestones of your life to celebrate. We've seen you as a friend or colleague whom you can always depend on. The most responsible daughter you can become. A very loving and caring sister to your siblings. The best employee both to your employer and to the clients you serve. A very patient, loving but not so romantic to daddy as a wife. And most of all, the greatest mother and mother-in-law one can ever have. Words are not enough to express all of your sacrifices for us and for the people around you. We know we can never repay you. This is not what we initially planned to somehow make you feel super special and happy. But sana mapasaya namin kayo sa munting sorpresa namin kahit wala kaming tatlong magkakapatid dyan. We love you so much, Mami, and once again, happy 70th birthday. Love lots from your kiddos, Julius, Jerome, and Isil. Ayan, palakpakan naman po natin si Mami. Mami Evie, na? And ma'am, baka meron din po kayong message para sa ating mga sender kila Julius, Jerome, and Isil. Masasabi ko na maraming salamat po. Hindi ko alam na ganito. Wala akong inihanda kasi alam ko wala kayo. Yung pala ganito. I'm very happy. Thank you very much, Julius, Jerome, and Priscilla. Thank you. Hindi ko talaga na-expect na meron na kung ganito. Eh, may bisita na tayo. Wala akong handa. Kasi sabi ko, dadalawang ito eh. Bili na tayo ng ready-made. Ayoko magluto. Ayoko mapagod. Sabi ko, sabi nila may bisita tayong darating. Eh, ito pa lang. Kaya gusto ko
order na lang. Sabi ko sa kanila, daan tayo sa ano, take out, yung drive-thru, ganun. Ayaw nila. Inaantay akong bisita, darating. Kaya thank you very much. Unang-una, salamat sa Panginoon at darating ko ang edad na ito. Ganon din po sa aking mga anak. Salamat. At dalawang mga apo. Thank you very much. At sa inyo na nagkakaroon. Ganito, salamat. Meron pa akong bisitang mga pinsan ko. Wala akong handas. Hindi ako nagluto. Tayo kung mapalo. Naantay ko sila. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Mami Emmy. And Merry Christmas to everyone. Nasabay-sabay din po natin kantahan si Ma'am ng happy birthday po. Alright, dito po tayo Ma'am sa gitna. Alright, sabay-sabay po natin kantahan si Mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, ma'am, and meron din po tayong cake na nakahanda dyan, ma'am. But before you blow the candle, ma'am, mag-wish na lang po muna tayo. Alright, medyo mahangin po. Wait lang. Alright, wish na lang po muna tayo ma'am and ipaglaw niyo po yung candle. Alright, and 1, 2, yan. Once again, happy 70th birthday po sa inyo ma'am. And picture na lang po.